Hanggang ngayon, hindi pa siya tapos sa kanyang shoelace. Ilayin mo lang dun sa dulo ang kanyang shoelace. Nahihirapan siya sa shoelace. Ang shoelace boy. Si ano yan? Si Polo Loco. Si Polo Loco. Ay, nagtatali na ng shoelace si Polo Loco. Sino yan sa ano? Sa Coco? Si Miguel. Si Miguel na malaki tiyan. Saka matambok ang puwet. Si puro puwet. Pati mukhang puwet eh. Mukhang pisngi ng puwet. Si Polo Loco. Marunong ka na ba mag-shoelace? Magtali ng shoelace si Polo Loco. Bang!
Nani.